أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lalayon na go di tano di kakasukasuin aging utwa di tano di kapamang niya si ikwalla sa mambagyan tanuang ko tuwa rilayan ago di tano di pagami namin si ikwalla tarimaan yan ng kuto mga amal tanwa mga pipya kasaba panutos sa misultano sa ikusurga wallah subhanahu wa ta'ala. Geng kaya di tayo di kapagagama na kailangan si ko pitinggisa ng iyong kutwa kapag nadanin si ko agama akasaba panutos sa kakurek o di niyan di kapagamal aron misa sangkot akatarima ang kuto amalian sebab sang kaya agama na pananagumbalens kanyan si ko ilmu na ayat terima an wallah simba ng kuto minisungkad siko kapag ikhlasiron naguminisungkad siyang kutuwak kinyukit nung kusun ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayabuwa kaketuwawit anusan ng gulalan siyang kutuwak kapaganad o di na ilmu sa iko agama tanu agama Islam. Ayat tanong sumpatan ang kutuwa mga bendingan tanu sa iko minuna kapusiatan sa iko mga kabnar o ilmo geng kaya ilmo na katawan tanu ang kutwa ka importante niyan lagi do kaya pangalan niya sa hadith aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialo niyan at tingin man na iya ad-dunya mal'unatun wa mal'unum ma fiha illa dhikrullah o illa dhikrullah wa ma walahu aw aliman aw muta'alliman. Gengge tingun Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya dunia na kamumurka na ya maawat si kulimu wallah raks mapapadalmun ayabut tiabi unu Nabi sallallahu alaihi wasallam naging kaya tadem si wallah na gusto mga tao yakin duka pilasiran si wallah o di na makipagpadasiran si wallah mulalan sang kutwa kesimbay ranon na ugyang kutwa alim o di nagyang kutwa di mamang dao si kumapia pad sa tiyabiya wallah sa kamumurkaan sang kaya mapadalam ko dunya nagyang kutwa alim ginani ka importante ilmo amay ka kabaya ka ang kutwa kapakalidas ko kamumurka isang kaya madadalam ko dunya napaganadang ka ang kutwa agamang ka sa mga tawa kabayaw wallah subhanahu wa ta'ala ang tamapya napakisabutan niya nun ang kayagama lagi do kaya yung Nabi sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bi khaira yufaqihu fid din ayan doon yan nasa sa mga tao akabayon wallah subhanahu wa ta'ala ang kutamapya pakisabutan nun wallah subhanahu wa ta'ala ang kaya ilmu sa iku agama o di na panginsabot sa iku mga simba panginsabot sa iku agama tanong Islam. Siko mga hadith na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam fadlul ilmi khairu min fadlil ibadah suwati ko Nabi sukapak ka lalabi ang kaya ilmo o di nakapagana sa iku ilmo na mas makalalabi adi sukapak lalabi o kasimba sa iku Allah mga simba sa iku Allah ayan daw niyan ng kaya katuntut sa ilmo na mas makalalabi adi kiyang kuta mga sunnat ang mga simba mas makalabis sa mawatan ang kuto kapag nada sa iku ilmo sa iku agama ginani sabab kailangan ng kuto kapag nadtano sa aya kapag nadtano na para sa iku agama tano aswaswat sa iku agama tano aswaswat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa dudun ang kuto katigudaya sa iku dunia ayamala na si isalong na mori na pad sa kabnar ang kaya ilmo kailangan nakatanaw doon tanong agyan kaya ilmo na adna kabnar yan sa iku mga tao
Ayan na muna po namin yung mga ulama na min haqqil ilmi alayna an nukhlisa fi talabihi lillahi ta'ala. Padsa kabnarak tanu ilmu nagyangkot wa kapag nadatanuron sa ay kapag nadatanuron na tulabus swaswat sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Did nokit ay bu kapag nadga na raf'ul jahl nagyangkot wa kaangkat angkot wa kainuranti aswaswat kas ikwa Allah kasabutan ka uto agama an kami swaswat sa ikwa Allah angkot wa kapag nadang ka si ko kasabutan ka sa ikwa agama talaga Islam. Ayan daw niyan na ayabu tirimaan wala ilmu lagi ang kuto ilmu ayakia pag na daw na para sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. So mga ilmu asal lang ka mapipikiron na dito tirimaan wala sinyan kiskat ang kuta balas akya pag na din sa ilmu ko siya'y apiswaswatan yan nun. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alwin yan at tigin manay man talaban al-ilma liyujariya bihi al-ulama o liyumariya bihi as-sufaha. Sad natigman na yung Nabi sa tao at tuntut sa ilmu kapara anyan o tumipamawal sa iku mga ulama o din anyan o tumidag sa iku mga ulama o liumariya bihi sufaha o din anyan mapamawal ang kaya mga ada sa butian anyan kiran anyan siran kadagi sa ilmu yasrifa bihi ujuhan nas ilay o din wa yasrifa bihi ujuhan nas ilay udina anyan magawi ang kutwa ilayan ng mga tao mamanaan mabeloy as kanyan ikapapat nga ng mga tao amay kagina ni kaya paganadian anyan no tumidag ku mga ulama ang kutwa kaya paganadian udina anyan may pamawal sa iku mga dasabutian udina an kanyan ikapat ng mga tao an kanyan ikaispat yung mga tao la adkhalahu Allahun narah napakasulod si kanyan wallah subhanahu wa ta'ala sa ikon naraka giyan nakakasagado na yan tabi ang makasanggi buna ay kadaklan si kupaganad na anyan mapamawalang kaya mga ulama bapiang utwa din yung kakurupang utwa patihan o gupun miya kabatya sa satiman hadith na inipamangkol niyan si ikong mga ulama o di na inipamawal niyan si ikong mga ulama na gudis ka na ni may kipapawala sang utwa da mga sabutian Orian yan na ay mapipikir yan nung naans kanyan mapansin ang kuta mga tao lagi na nga kasagadan tanong apya malubay hadith na nagpagalawin ni ran asar bua matirua makaayon silang kumadaklataw makaayon silang kumadaklataw kan silang kabubayo madaklataw nauginan niya mapipikir yan nung na adkhalahu nar pakasulid si kanyan wallah si ikon naraka jahannam giyan na di ka sinagadan igira adna piyaka haram umang ulama adi kepa kasi ko mga tao nang ngumaw ang kutwa mama ay mapipikiran na kasigat ko mga tao na pekain niyan uto pekain niyan kapara masurang yan ang utang mga ulama kaaya mabersian na skanya ni korek na anyan makuha ang simpati yung mga tao nagiyan na miyaga na daya ayawan yan kung yapaga na diyan na kepusing skanyang ko naraka jahannam kepusing skanyang ko naraka jahannam. Siko mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullahi ta'ala san sa tao apaganad niyan sa ilmu agyang ito ilmu niya apaganad daw na para busik wallah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya aya kaya paganad niya sang kuto ilmu na anyan masukat anyan makuha ang kutwa arad min ad-dunya ayan doon yan na kasibisibiyan sa ikut dunia lam yajid arafa al-jannata yawm al-qiyamah ayan doon yan na din yan matuon ang kutwa kiknal ko surga sa alungan na mauri Allahu Akbar yung kutwa agi sa mga tao sa surga na ipaganda ukiran ang kutwa mga lalang ko surga udi na nguta mga paminto ang ko surga naging kaya mga tao lagi dia nadiran keto ng kutwa mga kenalan seko surga wallah subhanahu wa ta'ala ay katimblian na mga tawaya salong na mori na pwede silang upumakada panas la hawla wala quwwata illa billah nya kailangan na ay kapag nagtanong sa ilmu nagyang ko to swaswat sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala uli na mapipikiron na anrak tanong mada ang kutwa kainuranti
akasabutan tanu swagama oriano kasabutan ron na ipapakaranit tanu si Allah ang kota kurek asabutan lo agama amaswat tanu swalla si ko kapaganad sa kang gilbaka si ko agama ang gulalan si ko kurek yan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namya panutulian at tingin man iya anna awwala ma tusa'ar bihim jahannamu thalathun. Mata na tigo Nabi ayat na muna puna akrabun perubruben sekalian unara ka jahannam nang kaya telo. Wa dzakara minha napad sami'a ali Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkot na telo na rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'ana fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arrafaha faqal fama 'amiltu fiha. Tigman Nabi sallallahu alaihi wasallam apdun ang kutamama apyaga na din su ilmu inago ini pamangendun yan biati ayan su Quran biati ayan su Quran na italing umaskan yan si isa along namori napakiilero ng kuto belas ang kuto aglebekyan yang kuto kaya pagana dia nagusuk ya biati ayan si Quran na maknal yan uto na tiron yan tironon antunik yang gelebekang kasaya na ay sebagian na piyaga na daknanan ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an ayak ya paganadakan siko ilmu daw gini pamangdong kuron daw kebat ni ako siko Qur'an na suaswat kaya Allah na tigman ni wallah kadhabt miyamukuk tigman ni wallah walakinnaka ta'allamta al-ilma liyuqal 'alimun kana atig wallah ka ayak ya paganad ka sa ilmu na anmatiruas ka na alim ka matao ka wa qara'ta al-Qur'ana liyuqal huwa qari'un biyatya ka sa Qur'an ka anmatiruas ka na pabubatya ka sa Qur'an faqad kil na mialoy miyatiruas ka na alim ka miyatiruas ka na pabubatya ka sa Qur'an thumma umira bihi fasuhiba ala wajhiha hatta ulqiya fi an-nar na isugu tigman ya wallah isugu ipangaras ang utaparasyan sa alungan na mauri oriyan na pusing sa kanya si ikon na ka jahannam la hawla wala quwwata illa billah. Ayan daw niyan nagyang kaya mga tao apyagan na din sa ilmo ak na ba mag-ikhlas na ba tutulabos na sa alungan na mauri na ipangaras ang utaparasyan oriyan yan na pagulugon sa kanya si ikon na ka jahannam. Sebab sangkot akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ayabu mapembagyan utaw ayabu terima seeko amal ng kotwa kiap niatan ayabu mapembagyan utaw ko amalian balas amalian ng kotwa kiap niatan yan ayan daw niyan na ayabu terimaan wallah amal ayabu terimaan yan amal o manusia ilmu agusimba na matulabus aparabus ik wallah subhanahu wa ta'ala ginan isabab kailangan ayak paganad tayo sa ilmu na pepekiran tayo na swaswat si ik wallah naguanrak tanong maangkat ang kutwa kainwaranti si ikwagama manad tino ng kutwa ilmu si ikwagama oriyan na manggalbak tanong swagama sa kurek ami pupakarani tanong to si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo tigman yung mga ulama wa min haqqil ilmi alayna an na'mala bih galabakan tanong sa ilmu pagsaka benar ang kaya ilmu na sukang galabaka tanoron ang galbakaw no miyaga na dun ayat tigay na unga o ilmu samaratul ilmi al amal aya unga o kaya paganad ka na sukang galbak fal insana yus'al yawm al qiyama an ilmihi sumanusya na ipagisun si isalungan na mori sa ilmu yan mada amila bihi anto na iukit na kiyang galbakan yang ilmu yan tangkadang ka wad na miyaswa ka sa ikwagama na didin dua-dua na imagisir kanan wallah sa alungan na mauri antunay kiyang gilbagang ka si iko ilmu ka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan at tigin man na iya la tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'al an arba' di na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam malakat ang kutwa palo oripan bala palo oripan sa isa alungan na mauri taman sa diyon miso ang kayapat timan padun at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam wa an ilmihi fima fa'ala fi suat tigin su ilmu yan fima fa'ala fi antong na iukit
anto na yukit ay taman akyang gilbakan yan si ko ilmu yan. Allahu Akbar. Samanan nak na baka sablawan ang kaya kapaganad. Kailangan na manggalabak su ilmu, misampay su ilmu. Ipagisinan wallah ay taman akyang gilbakan ka si ko ilmu ka. Ayaw muna puna pag-applyan ka si kumyaswa ka nagiginawang ka. So Abu Darda radhiyallahu ta'ala anna miyalwin yan. Innama akhsha min rabbi yawm al-qiyamah ay yad'uni ala ru'usil khalaiq. Titud na tiyan ay ipkuwanakan si kukad na nakan sa alungan na mori. Nakamit na tiyan katalwan ako niyan. Si ko ala ru'usil khalaiq madaglataw. Fayaqul ya Uwair ya Uwaymir tirunin ay Uwaymir faaqulu labbayka rabbi namatirwa ka na tiyan na kataya ko yakad nang ko na fayaqul natirun yan ma'amilta fi ma'alimta anto na ikyataman akyang gilbakan ka kumyak nal ka ginalatikman ay Abu Darda apakay siya nagtitu-titu ka na nan ipkalak sa isa alungan na mori kukad na nakan ubanirang na nan isan ay taman akyang gilbakan ko ilmu akan ay ito sebab nakadakalan adi maganad naknabunin ng gilbakas sa ilmu yan nabunin ng gilbakas sa ilmu yan kapaipan ay masusulang yan ng kutwa ilmu yan sa mga ulama natiran man ay walladhi yata'allam wa yu'allimun nas wala ya'malu ba'dahu la aqla lahu so tikman yung mga ulama ang kaiya di maganad nagudi mamanganda usi ko mga tao Urian yan na din yung penggelbakan ng kutwa ilmu yan natawaya adaw takyan daa kalian na mama ayat po sabab naskay katataguin sa ikumamot Urian yan naskay madu ayan daon yan na naskay katataguin ko ilmu naskay di penggelbak sa iku ilmu la hawla wala quwwata illa billah dawa na yan sa iku mga tao amyaganad silang kuagama malagi doon si isumi sa madrasa anta ka sa iku mga seminar anta ka sa iku mga online ta'lim udina lecture amyaganad sila nun at namyak nalira na ilmu kuagama nadiran ito sampeng ko mga tao udina diran itong gilamaga natang kadang ka ay pagisir ka na nuwallah si isa along namori o ino mga di inunan ka na ginawang ka anta ka da tinggal makka uda tang kadangad na sa ginawa nga ay pagisir ka wallah subhanahu wa ta'ala tigman niya wallah sa Quran ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum ipsuguyusi ko mga tao ang kutumapya nakalilipatan niyo o ginawa niyo wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun inwaskan wa inab kebeti ayuang kaya Quran yang kaya kitab adudun sa mga pipya na di niyo penggelbakan surang niyo afala ta'qilun bahkan wari di pemanabut bada mga kaliwat tigman ni wallah ayan dunia ng kaya mga tao asya butiran ng kaya Quran na suranga ang kutwa hindi na ninggilbakan diyan kaya di kapaambara sa umatao na normalanan ap kedusa ugit na aya mapyakop kedusa na ditubat sa ikwallah sa magan aya kurang ng kutwa tao akatawan niya sugil bagyan amarata na diskanip tubat sa ikwallah diskanip balingan sa ikwallah diskanip tubat naginan mga tao susugat ng kaya ayat ang mga tao ya mati aniran ng kaya Quran ipsugiran ko mga tao sumapya ipsupariran ko mga tao sumarata na ayak kalilipatan niran nagigimaginawiran wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun inwaya ap kebeti ayang kaya kitab adudun sa mga pipya miyak na liron na di niyo penggelabakan susurang niyo afala ta'qilun baka di pemanabuta tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala kailangan na subkaknal tanok wagama na dito ni manggalabak sabab saginan na imagisirk tanawanan wallah subhanahu wa ta'ala sigumap na hadith na tigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam mathalul ladhi yu'allimun nasa al-khayra wa yansa nafsahu kamathalis siraj kamathali siraji yudhi'u lin-nasi wa yuhriku nafsah ayat tigu nabi ya kaibaratan ang kaya mga tao apagpengendaw niran sa mga tao kumapya ipengendaw irang ko mga tao sumapya nakalilipatan niran sa mga ginawairan nalagi dan ng palitaan udi nalagi dan kutaransok
akalilinduan yan sumbala-balaon na ayap ketutong yan nagiilawas yan. La hawla wala quwata illa billah. Kalilinduan yan ang kutang bala-balaon gulanan si ko ilmu yan na ayap perubahan yan naging kaya ginawa niyan sabab sang kutwa kasusurangan yan si ko ilmu yan. Kasusurangan yan si kumyak na liyan na piyakay sa ibaratu Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kutwa palitaan. Akalilinduan yan ang kutang bala-balaon ransok akalilinduan yan ang kutang bala-balaon na ayap ketutong yan ng kaya ginawa niyan. Gaya kaya tawa tigman yung mga mampunay sa ilmo asusurangan o galabak yan sukatiro yan nagyang kaya ginawa niyan na pusungan yan sa ikurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ayakatiru Allah ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun iskan wa tigman ya wallah mi amaratyaya na inunya ditiru sunganin adini bupenggelebakan kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun malatan tuararang itu Allah subhanahu wa ta'ala sikunganin adini ditiru na adini penggelebakan ayan daw niya na inwaya miya kapasa-pasangano ika sugu sama pia kasapar sama rata udi nakan dingan sama ngamal mga pipia na adini bupenggelebakan. Yang kaya ayat na pakasalayan nagyang kuta jihad yeso tutulang ko mga sahaba wani ko makadakal kiran ang kuta mga simba makalasiran ni paratyaya na tira na umabuad na kituro na mapi amal amang galabak tano nagito ini paliwat kiran sukan jihad nasasabad kiran na tomyalikod nasasabad kiran na miyagin sukor sa ikwallah na ini turo ng kana ayat ay nun di iskanwa miya maratyaya na inu di tiro ang kutuanganin adin yung panggalabakan tanto kumala ararang ito wallah si ko mga adin yung tiron adin yung nganin adin yung panggalabakan. Ayan daw niyan na amay kaska nasisir ka ang utapangin sabut ko agama adi nga di tirong ko mga tao sumapya na kailangan na makapagayon sukatiro ka agusugalbak ka makapagayon sukatiro agusugalbak ka magtiro ka ang kutuanganin amapya asugun wagama naskay maunong galbak ayam mana niyan naskay muna kuwat sang kutwa pitiro ka panguyat si iku mga tao kagito ikapagili wallah subhanahu wa ta'ala utitu ka tutulabus sang kutwa galbak ka. Miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam atingin man ay yu'tabi ar-rajul yawm al-qiyamati fayulqa fin nar kita lingo maatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutamama sa isa lungan na mauri apusungus kanen sa ikunara ka jahannam fatandaliku aqtabuhu fayaduru biha kama yaduru al-himar biraha ayan daw niyan na kibunta duru ang kutwa kasalaan yan nadina di may pelibat sa lagi duka pelibata o himar sa kutwa lapak yan payajitami yung ahlun nari alay natimuan sa kanya no mga tao sa ikunaraka na fayakulun na tiruniran ya fulan ma sya'nuka alasta kunta ta'amuru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar hey fulan antulang kaya yang betadga bedis ka sa tao amiya beloy absugu sama piyah nagubsupar sama rata sa dunia fayaqula kuntu amurukum bil ma'ruf guni kumabeloy ako sa kanip sugu karkano sumapya wala ati na dia nutup penggelbakan wa anhaakum 'anil syarri wa ati na ipsugu karkano ipsepara karkano ang utamarata na ayaman niya na ayakan dinggilbakan ayakan dipkeling umah la haula wala quwata illa billah natawanan akiluntad akaslanen sa alungan na mauri na mapilibutian sabab sang koto asusurang niyan ang kotwa katiruyan gulalan si kugalbagyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialuin niya si kuyakap marajan at tingin man ay marartu laylata usri bi aqwamin tuqradu shifauhum bi maqarid minan nar. Siya ganun ang natin ko Nabi siya ko kagagawi akyap mairajan ang koto pagtaw akakakangan siran kakakangan ang koto mga ngariran sa kakang apod si kunara ka jahannam apoy kunara ka jahannam hudi na putaw hudi na nganin apung kunara ka jahannam aming ikakang si ko mga ngariran kultu man haula ya Jibril natiro niya ni Jibril ang tanan ng mga tao natigman ni Jibril
akhutaba'u ummatika alladhina yaquluna ma la yaf'alun. Gina nagyatigman na o Jibril sa mga pangungutaba sa iko umat ka, mapasay nga pangusyat ko mga umat ka, alladhina yaquluna ma la yaf'alun, yaquluna ma la yaf'alun, dila nitiraon sunganin adiran penggelebakan. Mapasang sira ni kapangutaba, mapasang kapangusyat oriyan na tingo Nabi sallallahu alaihi wasallam na susurangan niran ori na tingman ni Jibril alaihi salam asusurangan niran ang kuto mga katiruiran ang gulalan si kumagalabakiran. La ilaha illallah. Sigo si isa riwayah na ginas sa mga tao yakrauna kitab Allah wala ya'maluna bih. Ginas sa mga tao at mbetian niran sa kitab Allah wala ya'maluna bih, nadiran ito penggelebakan. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ بالله من علم لا ينفع. Gitu sebab amya beliau su Nabi sallallahu alaihi wasallam aplindung sekalian si Allah pungko ilmu adi paranggaya guna. Ayan daw niyan ayah singanin tano na ilmu aparanggay tano guna nagu paranggaya guna si Islam nagu si pagtaw. Ginan iditeno di pupala-pala din si Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nalalayo na di mapamangni. At tingin man ni Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Kadnang watigin na mataan na sakan na malindung ako ka pungko ilmo adi paranggaya guna. Wa min qalbin la yakhsha. Nagupun ko puso adi kelak si Allah. Wa min nafsin la tashba. Nagupun ko ginawa adi kusog. Wa min da'watin la yustajabu laha, naguspuun ko pangni adi terimaan. Ayan daw niya na pelindungan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babenso ilmu ka na dirga makang gaya guna. Babenso puso ka na maangkato ng kutwa kalak sa Allah. Babenso ginawang ka na diskanian mausog kadiyangkaan si kuriskirun wallah subhanahu wa ta'ala na ketedaan ka sa dunia. Nudi nagyang kutwa doa pangni si Allah adin terimaan. Na kailangan na pelindungan na si Allah subhanahu wa ta'ala. Mabaloy tano alalayon tano na ni mindua ang dua Nabi sallallahu alaihi wasallam kan baraka sa mga ilmu tano nagu ang katagoy sa kalak sa mga puso tano nagu ayamala na sa mga ginawa tano na maswas kanyang ko hindi diskirun wallah nagu an matarima ang kuta mga dua tano. Miya kaysa na susaka to mama na miya kataling umas kanyang ko Ibrahim bin Adham na pitiruang kuta sa to mama apitir watigin wallah a'ud'uni astajib lakum dibatigin pitir wallah apa mangni kanu rakan katarima nakar kanu na famalana nad'u fala yustajabu lana na lalayon tanuman di mamangni na did natirima nun wallah at tigang utama ma natigman ko Ibrahim faqala Ibrahim min ajli khamsa at tigin na di siyang katirima wallah na misabab siyang kaiyalimatiman ay di katirima wallah ko mga pangni na misabab sang kaiyalimatiman. Tigman ang utama ma ang tunanan na tigman ni Ibrahim apaganirong natigyan na araftumullaha falam tuaddu haqqahu. Miyak na liyo wallah as kanya ni Tuhan, as kanya ni medgo langit na gusto lupa, as kanya ni isa-isa Tuhan apsimban oriyan na dunirun tunay sa kabnarian ay pinakamal akabnar wallah nang kuta kapakasya isaon nagukisap parang kapan ako to nagusukit tunay nun ko mga simba nababanda ini di pagkataling ang kaya doa at terima si ko doa kami sa sabab sa lagidinan ay manan yan na makakanal yung wallah na dunirun kanyan tunay ang kutwa mga kabnarian si ko pitang gisaan. La ilaha illallah. Ikadua tigman niya Ibrahim natigin man iya wa qara'tumul qur'ana falam ta'malu bima fi. Tigman niya kina Ibrahim bin Adham ay kadua tigin na sabab nabatian niyo sa Quran oriyan niya na din yung penggelebakan ng kota dalam si Quran. Miyak kalala example sang kaya mapkabati ko Quran nagyang kaya kapenggir wallah wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Sa din sa mga tao aliran ikokom sa Quran na mga tao ay ambyang kafir. Dahil tanong ko lang kaya masatano ano tanong di kukum si tanong di kukum sang kaya parinta o mga kufar nando man yung atirima si kupang ni tanong tigman niya wallah
O bang ano pagistu kapila? O bang ano pagindu kapila ko mga kapir? Nasang kaya masa tanong na ando tanong di pagipandu kapila, pagipagpada. Si ko mga kapir. Nagina nati kasabasabapan sang kaya januk kagatarima o mga dua tano at betian tano sa Quran na di tano penggelebakan ang kota mana dalam sa Quran. Ikatlo tigman yung mga ulama. Wa qultum nuhibbur rasul sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatah. Pengiraw kano akiya babayan nami sunabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya babayan namin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu na ini baga kibu su sunnatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ando man iga terima ko pang niyo lagi dia pagtaw. Siya pagtaw na kebabayan ni Rasul Nabi sibu ko katiro. Na ikira bu miyo masuk mga sunnatu Nabi sallallahu alaihi wasallam na kipilakiran na mas ketumuiran ang kutamang o kito mga kufar. Sibu ko kakawing-kawing na miya failure tanurun. Ay punis-punis sa mga bay na si kumasaw Nabi na kanaba. Sibo ko kap miyatay na miya failure tanurun. Kaso Nabi na kanaba dininggaw ini sumya wafat. Sabay man na di dindilimakan. O di na dindiyaga. Nagyang tanuron na di mga padidiyaga nagu mga dindilimakan. Susurang nila susunat to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanduman di katarima ang kaiya. Dua ang kaiya pagtaw. Ikapat tigman niya kiniya Ibrahim bin Adham na waqultum nal'anu iblisa at'amtumuh ata'tumuh ayamanan yan na tigman niyo Ibrahim adinyo tingin di tero na adinyo di pemurkaan so iblis ata'tumuhu orian yan na pugunutan niyo sa kanyang Allahu Akbar ilawan na tika kaya murmurkaan niya di panintaan na makilang nas kani magpedagus iblis kadi nga kipilak ang kotwa bay ginawang ka ayamanan yan nagira akan beradusa lagi nga mga music ako sa mga pad akan beradusa mga bay ka-fitness ko mga bay udi na ma-fitness bay ko dato na pugunutan yan ng kotwa bay ginawan yan na pwede na susetan lagit na yan ipamurakan susetan anda man ikatirima ko pang yung mga tawa lagi dia gi kasasabapanon at tigman niya kina Ibrahim bin Adham ikalimatiyan nataraktum uyubakum wa akhadtum fi uyubin nas ini baga kayo ang kuto mga paawing iyo tumulik na ayan iyo tiulik ang kuto paawing sa lakawataw udi na ani piyawing anyo tiyayud ang kuto paawing o mga tao nagyang ka na limatiman nakasagadan balaburo nang kaya ikalima ayatan nung tutulikan ng kuto sa lakorok tanong na di nga kinunuan ng kuto paawing ka la hawla wala quwata illa billah ilidas tanong siya Allah subhanahu wa ta'ala na diyan kaya limatima na tigman niya kina Ibrahim bin Adham na ginanaki ikasasabupan at tigin sa di ka ketarima ang kaya pang ditanong na benda-benda giya gis kanin ka pagtawaya makakanaliran sa Allah di akadakalan na pananakuto tabiya pagtawaya betian nila sa Quran napkabetian ng kutwa kisa sa parang kukikukuman kusala ko parinta wallaki pag hinugapilang ko mga kapir na pagtawaya di na ningalabakan nasusurangayan ayran dipkukum na susala ko parinta na uli siya ni makin dugapila si ko mga kapir pagtawaya kababayan ni Rangkon sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inibagagiran sa mga sunnat o Rasul sallallahu alaihi wasallam na bendagin sa kanyan kasi ang biniran sa sunnat o Nabi kainis ang binaw ng mga bid'a pagtawaya adinan ni pemurkaan sa iblis na pungunutan ni Rangkon sa iblis ayan daw niyan na sa mga galabagiran ng mga rata na di sila nung pagi kaika o di sila nung kekar sabab sang kutwa kababayan sang kutwa kang beradusa agalabag ko syaitan pagtawaya ini dahil tulikan ang utang mga pawigiran na iran tutulikan na sa pawing usala kawataw nagiya imala ka sa sabapan sang kuto at di ka ketarima ang kaya pangni Abu Darda radhiyallahu ta'ala na mialwin yan at tingin man wailul liman la ya'lamu wa la ya'mal marratan sangat ang etigen asiksa o di na margen agi sugat ko tao ang kaya ada paganad naguda penggelbag sa amal sangat asiksa yan ang kaya tao ada paganad na ada pelaki atin gelbag sa mga pipi amal sa maratan siksaan sa kanyan sa tagpa wa wailul liman ya'lam wala ya'mal sab'a marrat
na sangatag at tigin na siksa o tao amiyaganad na dun yung gilba kaso ilmo yan sa pito takap asiksa, pito takap asangat asiksa. Allahu Akbar. Malai kasalaan ang kayam yaganad adigyan kayo paganad mipantag siya ko siksa. Ginan ikapat at tigman niyo mga ulama o din ikato tigman niyo mga ulama kabna ragtano ilmo wa min haqqil ilmi alayna an nu'allimahu linnas. Ayan doon yan na kabna ragtano o ilmo nagyanggot wa kindaw tanurong si ko mga tao sabab sang kutwa katuro wal Nabi sallallahu alaihi wasallam aballighu anni walau ayah. Panampay na ko ni tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam apiapan sa satag akatiro sagat akatiro akatawan ka korek apun si kwagama padsi kwagama na kailangan namin sampay ngo to sabab sa kabla to ilmu malagi do andam yang ada sa madrasa si mga seminar si mga muhadara online na kailangan namin sampay ngo to kagito na kabla kawagama tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Ayam yang kapiapir kan tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutapiagan na din sa Quran orian yan na ini pamangundoon yan at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gina naki igira amya ka sungkit tanong sa ilmu ko agama na isampay tanong ko mga tao sabab sa gito na kabnaruto wallah kabnaruto o ilmu sa iko pitinggisan. So Ali radhiyallahu ta'ala anhu pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam Syekh Ali radhiyallahu ta'ala an atingin man ya fa wallahi li ay yahdiya bika rajulun wahidun khairul laka min humrin na'am. Ibtagat Syekh wallah aswat tigenso li ay yuhda bika rajulun watigeno matoroso mama asakataw si kumapi ami sabab perkah na mas mapiar kau to adigyang ko ta pinakamalay arga si kumaunta. Allahu Akbar. Sakataw mama na maturo si kuwagama askay kaya sabapan na tumwa kito adigyang ko to arga ang ta pinakamapia unta gyang kaya unta nagkipa kay apera ka milyon arga yan gyang uta mga law ni arga milyon ni arga na tumor kau to ang uta katuro ang uta sakataw mama minis sabab perkah lalo nga di pamakuti panampain ka swelmo ka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan pan at tingin malaya inna Allah wa malaikatahu mataan na Allah na gusto mga malaikat wahlas samawati wal ard na gusto mga kadin si kulangit na gusto si lupa hatta namlata fi juhriha taman sangkuta pila sangkuta ay man nagirbiyan wa hatta al-huta nagutaman sangkuta mga sada la yusalluna ala muallimin nasil khaira na ipumanganiran sarila ang kayat tao at pagundoon yan sa mga tao si kumapia. Allahu Akbar. Ino ka di pumakot ay na panganir ka sarila si kwallah lasulang uno mga kaan tama si ko mga sada tama si ko mga pila na di kita di papalapalad si kwallah karila nga wallah subhanahu wa ta'ala si ko mga hadith na tingong Nabi sallallahu alaihi wasallam naddarallahu mra'an sinduan wallah ang kaya tao sami amin na hadithan amyanigir kami miyanigir kami pun kami sa timan na hadith paballagahu kama sami'ahu sa inisampay niya to sa lagid o kinyandigan niya nun farubba muballaga aw amin sami' nakapakayang gotwa siyempre nun na mas mapia adigiyong gotwa mananian na miyakan nagun ayan daw niyan na kapakaya yung kutwa niyan nagkahadith na sang takin sampay na kau na paranggay aguna si ko sa lakor ka o di na mas malaka paranggay niya naguna nagyang utas kakunabalas na ad na bagian kaun Yung Nabi sallallahu alaihi wasallam inna mimma yulhaq أو إن مما يلحق المؤمن من عمل وحسناته بعد موته علما علمه ونشره mata nating Nabi apod sa kita lingumang kumapaparatya apod si kumangamalian ang mga pipya orian o kapatay niyan na suil mo aminin doon yan nagum miya pamakalangkap yan. Allahu Akbar. Kita lingumanan si kutaw
kepada dalam sang kota pakuburan yan agyang kotwa ilmu amin ipanampay niyan o di namin ipangdaon yan siko mga tao nagyang kota balas yan napkatarima ko to sang kota kapada dalam kasiko kubuka siko mga hadith na tigman yung nabi man da'a ila huda kana lahu min al-ajr san sa tao ang makangguna na usikot turuan nakabaloy abagyan yan ang kota sa tima na balas mitlo ujuri man tabi'ahu sa lagid o mga balas ang kotwa yamanan yan na minuton la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a sa did na bagkakurang si iko mga tao si iko balas sa mga tao ang minuton وَمَنْ دَعَ إِلَى ضَلَالَةٍ كَانَ عَلَيْهِ مِنَ الْإِثْمِ lalagi dito mamuwasan sa mga tao ang gunanaw manulon si ko kadadag na kabaloy abagyan yan ang kotwa dusa alagi dang kota dusa umyamang unuton mithlu athami man tabi'ahu lagi dang kota dusa ang kota myamang unuton la yanqusu dhalika min athamihim shay'a nadid nagkakurang sang kota mga dusairan amay tubo ayan daw niya na madulul ka mga tao na sangkot tap kekwera na balas sangkot amin idulun kakiran na lang una kekwera na baras ana porsintungon sa din na kelbat sangkot balasiran kasunsuan lain beger ka sa balas Allahu akbar eno tanwa di panaguntaman ni igidan namya anad tanong napisampay tanong sa iko mga tao orian yan na sabnar amialo yukadnan miyali wallah subhanahu wa ta'ala agyan kaya ilmo naskanyan ni sabilun najat o di nagyang kaiya kay pagandaon sa iko ilmo nas kanyan ikasabapan sangkot wa kaon ka sa iko naraka jahannam tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala wal asr ibatat tigin sa iko masa innal insana lafi khusr mata na sa mga tao na madadalam sila sa iko kalugi illa alladhina amanu wa amilus salihat inuntabo tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta mga tao amiyarat yasiran ay alimu wa amilu as-salihat ay manala amiyarat yasiran miyak naliran suwallah na pinggilbakiran ang kuta mga gilbak ang mga pipya isusugu Allah subhanahu wa ta'ala ay amilu bima alimu pinggilbakiran suwanin amiyak naliran makapantagsik wallah subhanahu wa ta'ala watawasaw bil haqqi watawasaw bil sabr ay mananian ang ipamagusay tayran ng kuta benar nagoy pamagusay tayran ng kuta kasabar i-amaru bil ma'ruf ayan daw niyan na sumyugusilan sa mapya wa nahu anil munkar nagoy ini sa pariran ang kuta marata watawasaw bil sabr ay sabaru ala dhalik nami sabar silan sang kutwa kargnikiran sang kuto ay kipendulun dinan sa iko agama nagugyang kuto kapsa pariran sa marata ginan ikailangan na si kumyaganad na mapadalmunanan may indao tano so ilmu tano may sampay tano ko mga tao paganeron na makapag-ikhlas tano si Allah subhanahu wa ta'ala ay kapaganad na tulabos para si Allah dahil na mapipikir tano ron kagaya kupong tano paganad para busi ko dunia na kakuwangan na para busi ko dunia okay nagupong paganad para si Allah nagkakuwang kaso balas wallas alungan amori na midutalo niya banso dunia lagi dagi ka pamangan ni Sig gina pamangan ni Kasig nagupong agumiro abaso bigyan ko niyo sa baso naku mga sa baso ada bon ig okay na mamangan ni Kasig bigyan ko niyo sa ig lagi to ayaban takkan ig na kumo Kasig nakimar ka ang uto ig mababaso pan lalagi din sa akhirat upong pamangan ni sa dunia bu nada bon akhirat nagkakawang sa dunia wait na mamangan ni ka para si ikwallah maganad ka para si ikwallah nagkakawa nga swalong anamore na may produksyon sa dunia abiyali tanong siya kumayon sa tawa kabayan sa akhirat na paganad sa ilmu sa tawa kabayan sa dunia nagus akhirat na paganad sa ilmu na ikadua na mabaloy tanong ang ngalabang tanong sa ilmu tanong sa tanim mo na ngalabag sa ang kota ilmu tanong so katiro tanong na may pagayon yan ang kota magalabag tanong ikatlo nagyang ko to akipanampay tanong sa iko ilmu tanong sa iko mga tao kasabutan ng mga tao ang ito ilmu tanong nagumisampay tanong kiran sabab sa lango na pusampay ang tanong ron nagutap kagwala na balas na adnarak tanong ron kaya sabab apang tanong sa iko Allah ad namiyak ko tanong sa endao nago makoman sa iko nga panaguntaman tanong wada miyalo yakan siya dakan ron kasagugudi na kapakayak nal niyo o mano na miyalo ang sakit ang ron da makaayon si ko agama nagito sa kabalita manusia o man wala miyalo ang siya makasumpat sa anggotuan nga panaguntaman tanong kapagama tanong makailmo tanong nagito sa tawfik wallah subhanahu wa ta'ala panalamatan ang sulangwan na may makinig siyang kaiya mapia oras mapia masa
Ago Panginoon si kwalla amat timot-timot tano si usurga mi prax tano sa mga pamilya tano gusto kandidan ng mga Muslim. Pinalamatan na kan sa kasabapan sa ngaya di tano di ka pa bibiteray kapag sasampaya lagi dang ko to ang mga dito sa nga natugi Garo City gusto mababaloy kasabapan sang kaya di tano di ka pa kasasampaya datarang uto kakakan si Ate Rokma balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa dir kanya karutusa supatan Allah subhanahu wa ta'ala sa umurian si kumapya mausar si kumapya pagumanon Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko riskirun Allah subhanahu wa ta'ala mausar si kumapya langon tanu riskin Allah subhanahu wa ta'ala nagumosar tanu ang utamang umur tanu si ko kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala sila salam lang sa kanusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.